saan may bagong niluluto si Love and Uver. Nakakaibang recipe para busugin at protektahin ang ating precious skin. Summer na naman! Ako panahon na naman para magpahinga, mag-relax at magbakasyon. But of course, bago kayo sumamak sa kahit anong outdoor activity, kailangan nyo munang mag-isip ng pananggalang sa mainit na araw. Diba? May benefits man ang init ng araw gaya ng vitamin D. Kung ma-overexpose ka naman, naku, di lang sunburn ang aabutin mo. Para sa iba, pwede itong umabot sa skin cancer. Kaya naman dapat protektado tayo tuwing sumusugod sa labas. Ayan! Kada summer na lang, syempre nag-iisip tayo paglalabas tayo ng ating mga tahanan. Di kaya magkakaroon tayo ng mga outdoor activity. Kailangan nating maglagay ng sunscreen. Kaya lang, may pagkamahal yan. May pagkamahal ang ibang mga sunscreen. Ngayon, nako, ito po ang solusyon ng good news natin. Gagawa po tayo ng sarili nating sunscreen. Kailangan lang ng mga sumusunod na sangkap. Lotion, isopropyl alcohol, distilled water, at zinc oxide. Normally, sa mga ibang klaseng sunscreens, yung pinaka-active component nila ay zinc oxide. In addition to absorbing harmful UV light, yung zinc oxide ay nag-a-act din bilang isang disinfectant. First step, gamit ang isopropyl alcohol. I-disinfect ang boteng paglalagyan ng lotion. Paghalu-haluin ng zinc oxide. 1/2 cup lotion at ang 1/4 cup ng tubig. Kapag malapot na ito, isalin na sa lalagyan. As easy as 1, 2, 3, meron ka ng sunscreen na pang summer spray. Paalala lamang, maging maingat sa paggamit ng zinc oxide dahil mapangalim sa kalusugan ang direktang pag-amoy at paghawak nito habang ginagawa ang proseso. Dito naman sa ating natural homemade sunscreen, ang kailangan natin ay ang mga sumusunod. 1 tablespoon petroleum jelly, 1/4 cup virgin coconut oil, 200 milliliters of zinc oxide, 3 tablespoons of aloe vera, 1/2 cup ng tubig, 1 teaspoon ng eucalyptus oil. Painitin sa saucepan ang virgin coconut oil at petroleum jelly hanggang matunaw. Sunod natin ang ating buong 200 mg po na zinc oxide. Ubusin nyo lang po yun. Luin po natin yung ating solution kanina, yung ininit nating virgin coconut oil tsaka petroleum jelly plus the zinc oxide. Tapos itabi muna natin ito sandali. Mainit na. Mainit na yung ating tubig. Ilagay na natin yung ating 3 tablespoons ng aloe vera extract. Tapos halo ulit. Well, in general, yung formulation na may water at saka yung oil. So, kasi, di ba alam natin na oil and water, hindi sila naghahalo, di ba? Dahil sa kanilang mga molecular properties. So kung magsispread tayo ng oil, halimbawa yung coconut oils or sa skin natin, so yung mga inherent moisture na nasa loob na ng skin, hindi siya mag-evaporate. Kasi halimbawa kung summer at sobrang mainit na, madaling matuyo yung balat natin. Pero kung meron tayong formulation ng oils na nakaspread sa skin natin, that will prevent skin from drying. At kung hindi pa kayo solve dun sa ating ginawang dalawa, eto pa ang isang solution na gagawin natin para dun sa ating sunscreen. Ako, eto, sobrang na talagang natural to dahil gagamitan pa rin ho natin ng aloe vera na 1 tablespoon. Gagamitan din po natin ng lettuce po gagamitan natin. At syempre ang ating zinc oxide, isang tube. Gagamit din tayo ng 3 piraso ng vitamin E na yung solution niya sa loob. Diba? Yung liquid niya dun sa loob. Kailangan din natin ng tubig, ng ating virgin coconut oil, at syempre, ng lotion. Alisin ang katas ng aloe vera at tsaka itabi sa isang saucepan. Ilagay ang 1/3 cup virgin coconut oil. Ihalo rin ang kinatas ng 1 tablespoon ng aloe vera extract. At isang buo ng 200 milliliter tube ng zinc oxide. Haluin at isalin sa malinis na lalagyan. Sa isang blender o food processor, ilagay ang pinirang-pirasong lettuce, 3 capsules ng vitamin E at ang naunang mixture.
Ang inihalong lettuce ay gulay na mayaman sa bitamina na maa-absorb ng inyong skin. So na-blenda natin yung ating lettuce pati yung ating vitamin E kasama yung ating mixture kanina. Tatagdagan natin siya ng 1/4 cup ng lotion. Ayan. Para mag-thicken yung ating sunscreen. Pag na-mix na siya, ready na. At para talagang matesting kung effective ang mga homemade sunscreen na ito, pinasubok namin to sa ating mga kapuso. Hindi siya malagkit sa balat. Saka, makakabango siya. Hindi siya ka-smooth pag nilalagay siya sa balat. Makaka-moisture ng skin. Pero importante that, you know, that yung balat natin, kasi yung balat natin ay yung pinakamalaking organ sa katawan ng tao, so importante na bigyan din siya ng mga vitamins at minerals. Pero dahil hindi waterproof ang mga do-it-yourself sunscreen natin, dapat muli natin itong i-apply tuwing pinagpapawisan o nababasa. Kaya mga Marian Parent, next time po na bibili kayo ng mga mamahaling sunscreen na pagkamahal-mahal, abay, ba't hindi nyo lang gawin yung ginawa natin ngayon? Diba? Healthy pa.